Hi guys! Good morning! Welcome back to my channel. Wala pa akong tulog kasi 4 AM. Nag-start na ako online. And then, may mga any transactions sa ibang bansa din. So, naisip ko for today's vlog kasi wala pa akong daily routine. So, maybe yung content natin right now is my daily routine. Pang-araw-araw ko nang ginagawa. Pagka gising ko, ano ba yung ginagawa ko pag gumigising ako everyday. So, yung first is syempre, nagdadasal ako. And then, chinecheck ko yung chinecheck ko yung mga phones ko, mga power banks ko, pinacharge ko, and then, iPads, chinecheck ko din, mga text message, and then magpe-prepare na ako para magsaing, and then mag-toothbrush, maglamos. So, let's go. So, ayan guys, first na ginagawa ko every morning is magtutoothbrush ako bago ako magligpit ng mga gamit. So, ayan, naka-ready na lahat. So, ayan guys, tapos na ako mag-toothbrush. Ang second ko naman na ginagawa is mag-inom ng water. 2 glasses of water every morning na pag once na gumising ka. Kasi para at least agad yung dugo natin. Parang maganda yung halo ng dugo natin. So every morning talaga, nagtitig ako ng tubig. 1 glass or 2 glass pag gising at pag gising. And then pagka inom ko naman ng tubig sa isang glass, nagtitig ako ng Lux White para ma-maintain yung menstruation ko every month. And then cleansing din sa katawan if ever na pag once ikaw mahilig kang uminom ng mga Pepsi, Coke, kape, juice, junk foods, mga salty foods, mga dilata, noodles. So, isa din ito sa mga nagpapaklensin ng katawan natin. So, every morning, hindi ako uminom ng kape. Minsan, gatas, or Milo. Ganyan po yung ininom ko. Pero kadalasan talaga is water talaga, tubig. Iniinom ko every morning. And then, isang capsule na ito pag gumising ako. So, kasi maganda siya sa katawan. Madali ka kasi makabawas pag kape. So, ganito siya. Ito yung mukha niya. Konti na lang siya. Good for 2 months kasi 60 capsule ko siya. Kasi once a day na ako natitik, every morning or minsan kung malimutan ko, gabi ko siya tinitig. Ang effect na kasi nito, parang madali kang magbabawas every morning. Hindi parang maganda yung ng katawan mo kasi parang ang gaan. Parang feeling mo yung toxic. Pinapaunti niya ang lumalabas. And then yung side effect niya is puputi ka lang. Okay? Yun yung side effect niya. Para siyang side effect kasi bakit siya? It's a food supplement. Vegetable coated po yung niya. Okay? So, minsan, tinitake ko din po ito. Lux Protect. Vitamins to siya. Parang 50 more than vitamin C and vitamin E. And then, kung ikaw wala kang ganang kumain, pwede din to kasi nagpapagana din siyang kumain. By the way, yung laman niya po is ganito. Siya parang silicone, oil silicone siya na laman niya, 30 capsule. Pero minsan ako umiinom nito siguro mga sa 1 week, 3 times lang or 4 times kasi mabilis akong tumaba nito. So medyo bawas-bawas muna sa pag-take kasi nagpapagana talaga siyang kumain. So hindi ko masyado inaano yung katawan ko sa
para tumaba kasi ayaw ko masyadong tumaba. Gusto ko mag-maintain ako sa 45 kilos or 50 kilos. So, yan, gano'n siya. So, minsan ko lang siya iniinom kasi nagtitake na ako ng Losmal. Pag, ano lang, pero pag gabi na ako iniinom nito. Ayan. Maganda na yung tulog ko nito kasi parang relax. Nakaka-relax mo na. Kasi 30 minutes ako maya-maya bago kumain. Then pagtapos ko naman sa pag-inom ng mga capsules, nagsasaing ako agad. Kasi mabilis ako sometimes magutom. Yung sinasaing ko minsan, good for 2 to 3 person yung sinasaing ko. Tinuruan kasi kami sa bahay kung paano maging responsible kasi bata pa lang kami. Wala kaming yaya, wala kaming nani. So, very thankful ako kasi bata pa lang na ano na kami ng mama ko. Parang na-disiplina na kami kasi super strict talaga yung parents ko, especially yung papa ko. Pag once yung papa ko na kailangan talaga dapat malinis, organized yung papa ko. Papagalitan ka talaga pag nasa yung bahay malinis. Hindi mo niligpit yung kalat mo. So ngayon, ako lang mag-isa dito. Kasi sila Ma'am Junayman, Sir Nicole na sa Jensan. So mag-isa ako natulog. Kagabi sana mag-vlog sana ako kagabi sa evening routine ko. Pero wala na ako eh. Busy lang ako kagabi. Yan. Ayan, pagtapos ko naman magluto ang pagkain, sinabi. Liligpitin ko na yung kama. Yung tinulugan ko. And guys, bago lang ako natapos maglinis, ang next ko naman ginagawa is maghihilamos ako. Ayan. So, kunin ko lang. So, ako organized talaga ako even sa mga yan. Nakapack yung mga sabon ko. Mga conditioner ko. Ayan. So, yung ginagamit ko na sabon is yung front row soap. So, pakita ko yung soap na ginagamit ko. Ito siya. Ito yung ginagamit ko sa mukha. 03. Ayan, 03 na sabon. Front row. And then, sa katawan naman is 01 yung ginagamit ko. Ayan, bali dalawa. Iba-iba yung content niya. Iba-iba yung pinagagamitan ko nito. Pero actually, pwede naman siya 01 sa mukha, 03 pwede din sa buong katawan. So, depende. Ayan. So, naka-organize yan lahat. Ayan. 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 Organize lahat yung gamit ko.
Para at least maganda tingnan. Tsaka, if ever na kung may puntahan ka man, ano ka agad, ma-hulbot mo ka agad, tsaka organize na siya. Medyo siya masakit na yun siya sa mamaya magbabawas na ako dito. So, minsan, habang ganito ako, parang is recorded on two separate tracks, each one giving special emphasis to certain hilamos. sections Minsan of the nag-exercise as ako. heard from those Kailan positions. na-exercise. Now, when played back simultaneously on two separate systems, the sounds are blended together to achieve a new dimension in sound, impossible to obtain in a Kailangan monophone sa recording. isang araw, maka-sit up ako na 50. Para dito, kung paano dito, ano po sa 2 to 3 minutes lang siya ilalagay sa mukha natin kasi baka ma-irritate yung ano natin. And then, wag masyadong i-rub ng sobra. Kailangan soft lang, lapa. Nalay yung tubig. Ayan. Minsan, kadalawang beses ko siyang ulitin. Minsan, isang beses. Minsan, 3. Wala lang, trip ko lang. Kailangan lang mo ako. So, may mga problema din sa parang nahihirapan sila sa pimples nila. At if try niyo yung front row product, maganda siya kasi dito na wala yung pimples ko. Saka naging maganda pa yung cuties kasi maganda yung effect niya. Sa mga nagtatanong kung ano daw yung secret ko ba't daw nakinis at Miss Flawless daw. Ano lang po, yung ginagamit ko, front row products lang po lahat. Lux White, tsaka Lux Protect and sabon na front row. Yun lang po yung ginagamit ko. Lamig ng tubig. Ayan. So, habang hindi pa luto yung pagkain, tsaka wala pa naman akong gagawin pa, nag-exercise muna ako. So, kunin ko muna yung towel sa labas and then start tayo exercise. So, ayan guys, that's for today's vlog. My daily routine every morning. So, yan lang po yung mga daily routine ko, mga simple lang.
And then, kailangan ko na din maligo and then para mag-prepare para sa mga appointments ko for today or mga today's schedule ko. So, hope na nakatulong ako kahit konti sa sa daily routine na pang-araw-araw, like mga health natin. So, maganda din every morning kumain ka ng prutas like apple or saging or kahit ano man yung prutas na nasa lamesa niyo or nasa ref niyo. Kumain kayo ng prutas. So, ayan lang po guys. Thank you for watching and then thank you sa mga nag-subscribe and then sa mga nag-view, sa mga tumulong na magparami ng subscribers ko. Thank you very much. Kay Sir J. Duyak, thank you. Ats, thank you so much and then I hope to see you soon. And then, Happy New Year everyone. So, sana yung 2019 natin is maging kumbaga parang parang past na siya, moving forward tayo for the next chapter for this 2020. So mag-ingat po tayo sa mga paputok, huwag po tayo masyado magpaputok. And then always din mag-pray lagi, pasalamat tayo, be grateful araw-araw. So kahit may problema ka, be thankful. Kasi every problems na may encounter mo, magiging isang lesson yan sa'yo para maging isang stronger ka din. And then para sa next na may problem ka, at least masasolve mo na siya agad. So, ayan lang guys. Thank you for watching. And then, abang-abang kayo sa mga next vlog ko. So, thank you sa mga nag-support. So, goal natin mag 1,000 subscribers tayo. Para at least maging official talaga na vlogger tayo. So, next vlogger na. So, thank you so much. And don't forget to click the bell button para updated kayo sa mga vlogs ko. Sa mga vlogs ko na tour or pranks or mukbang ba. So, thank you so much sa mga sumuporta, sa mga nanood. Maraming salamat po sa inyo. And then, God bless everyone. So, thank you. See you to my next vlog.